Una sa lahat, aking pong taus-pusong pakikiramay sa inyong dalawa, sa inyo po, Sir Jason Bambalan, kasi po yung isa sa mga biktima rito, kapatid niyo si Darlina, at sa iyo naman, Christine Nicole Ramones. Kayo po ay anak ni Ramon Ramones, isa rin po sa mga biktima. Ayon po sa ating PNP sa Cagayan, meron na po palang suspect dito sa kaso sa murder. Meron na po, sir. Ng inyong kamag-anak, ng papa mo at ng kapatid nyo. Opo, sir. At ang isa sa mga suspect po ay kapatid nyo mismo. Opo. Pwede ba bang pakikwento sa amin yung pangyari base po sa mga nakarating sa inyong impormasyon, sir? Opo, sir. Nung nangyari yun, sir, June 8, sir, pero natagpuan na po sila, sir, is June 9 na, sir. Kinabukasan? Opo, sir. Actually, sir, tinakbo pa yung papa nito, sir, sa ospital eh. Pero yung ate ko, sir, wala na. Talagang patay na, sir, kasi ang dami niyang pukpok sa ulo, sir. 12, sir. Puro martilyo, sir. Okay. Si Darlina, 47 years old, Darlina Bambalan, at si Ramon Ramones ay magkalibing partner po. Opo, ito, sir. Magkalibing. So, sabi niyo po, natagpuan patay, maraming pukpok sa ulo. Opo, sir. Marami po, sir. Sino po maraming pukpok sa ulo? Yung ate ko po, sir. Yung si Ramon naman po. Mga siguro, alam mo, sir, anim lang kaya, sir. Ay, kay Kuya Ramon, kay Bayaw, eh. Anim, lima, ganun lang, sir. Yung ate ko, sir, ang pinakamarami, sir. Ano pong pinampokpok? Martilyo po, sir. Oh, shit. Martilyo lang. Yung po ikinamatay nila, pokpok na martilyo. Saan po banda sa bahay silang tagpuan? Sa loob po mismo ng bahay. Ginawa. Sabi po ng tito nyo, buti na lang wala kayo doon. Kasi kung nagkataon, pati kayo damay. Opo, sabi po ng kuya ko, binabantaan po siya na kapag magsusumbong daw po sa pulis, kami po yung papatayin. Ano po yung reason? Na-interview na ho ba yung kapatid nyo? Yung PNP, nagsalita na ba? Motibo? Meron na po, sir. Ano po yung motibo? Sir, nung una, sir, kinuhanan siya ng... Salaysay? Nagsalaysay po siya, sir, na, sir, sa mga pulis, sir, na yun nga siya ang umamin sa pulis. Inamin niya po? Opo, sir. Sabi okay. Niya, sir, look out lang daw po siya, sir. So, kung look out siya, ibig sabihin, meron siya mga kasabwat? Meron, sir, yung tatlo po. Oh, ito na, yung mga kasabwat niya, si Vener Quillopo, Jefferson Abalos, at J.R. Abalos. Opo, sir. Ano ra po yung motibo? Sir, muna, sir, siguro yung pamangkin ko, sir, galit sa ate ko. Saka, isa pa siguro, sir, selos sa kapatid niya, sir. Bakit po nagsiselos sa kapatid? Kasi, sir, yung itong... Pamangkin ko, sir, nag-aaral ng mabuti, sir. Tapos yung kuya nito, sir, puro problema ang binibigay niya sa magulang niya, pero andun pa rin yung mga ate ko. So yun ang kinasaselos niya. Oo. Pero mababaw pa rin po na motibo yun. Ano po ang ibang dahilan sa palagay niyo? Yun, sir, yun lang. Siguro ayaw niyang kasi gagraduate na to, sir, nung 18. Ito, ilan taon na ba ito? 22 po, sir. 22. So magagraduate na po siya? Oo. Itong darating na July? Graduate. Nung June, sir. Anong June? Oo. Okay. Eh, ano naman yung papa niya? Ay, mama mo is 17, no? Nung nilibing siya, no? 17, sir. Hindi na umabot yung ate ko, no? Pero nung nabubuhay pa po yung papa mo, nakikita niyo ba na nagkakaroon ng diskusyon yung papa mo at saka yung kapatid mo? Eh, kapag po napapagalitan si kuya, parang nag-fist, yung parang gusto niya pong lumaban pero kinokontrol niya. Tapos ayaw niya po nang napagsasabihan nila mama at papa. Bakit po siya napagsasabihan? Ano po yung dahilan? Anong kasalanan niya? Sobrang dami niya po kasing kag***uhang ginagawa. Noong una po kasi hindi po kasi siya nakagraduate. Tapos parang ito na pong pangalawa, parang pinagbigyan na mag-aral ulit. Tapos lately lang po nalaman din namin na may anak, nakaanak po siya. Tapos sila mama, alam ko rin po yun, sila lang po, mga tito-tito ko po hindi nila alam. Si mama, papa, ako alam ko po yun, parang tinago lang namin sa mga kaano-ano po namin. Para siguro takot rin po sila mama na baka mapagsabihan ng hindi maganda si kuya, kaya pinagtatakpan. Kaya nung sinabi nilang siya yung gumawa, eh hindi ko po in-expect kasi sobrang bait naman nila mama at papa sa kanya, tapos ganun yung ibabalik niya. Kaya sobrang sakit po kasi. Kasi hindi naman nila deserve yun na ganun mangyari sa kanila. Hindi nila deserve yun kasi mabait naman sila. Tapos yung Vener Quillopo po, sobrang close niya sa amin. Kaya nagulat din ako na isa siya dun sa mga kinanta ng kapatid ko kasi
parang anak na rin yung turing sa kanila, sa kanya nung nanay at tatay ko po. Kung may sama na loob si John RJ, yung kapatid mo, sa parents mo, bakit meron siyang kasamang tatlo? At bakit pati itong si Vener Quillopo nakisali? Yung una, sir, pinagplanuhan daw nila, sir. First week of June pa lang, sabi ng pamangkin ko sa mga pulis sa harapan ko, first week of June pa lang, sir, pinagplanuhan na pala nila, sir, yung ate ko at saka yung bayaw ko. Mm-hmm. Na yun nga, papasukin na daw nila. Pera lang daw ang kukunin nila, sir. Arabery. Oo, sir. Pero yun, tapos nung ano na, nag-iba na daw kasi look up lang daw yung pamangkin ko, sir. Pero sa akin, sir, siguro hindi ako naniniwala kasi ano yun, nung sabi ng mga polis, grabe, hindi rin, parang hindi sila naniniwala, sir. Kasi ang ano nila, puro kaliwa daw ang palo ng bayaw ko, sir. Kasi kaliwa yung pamangkin ko at saka may kalmot dito, sir. Kung ang motibo ay robbery, meron ho ba mga nawala? Meron, sir. Pera, sir. Ayun. So, ang nag-feed siguro ng information na yan, yung kapatid nyo. Okay, nagsabi kung nasaan yung pera, kung magkano pera meron doon sa bahay. Meron po one time, kausap po ng tatay ko yung kapatid ko po sa una. Tapos, yung si kuya po, nasa taas po ng bahay. Parang kinapakita ni Papa doon sa kapatid ko sa una po. Tapos, siguro nakita po yun ni kuya nung ni John RJ po. Nakita niya po siguro yung pera na yun. Siguro parang na-trigger din na nakawan ganun. Magkano yung pera nakita? 500,000 po siguro. Okay, ano pong trabaho ng peras niyo po? May sari-sari store po kami. Tapos nagpapautang po ng onti. Okay, may business po, lending. Napag-alaman namin na isa po dito sa mga suspect ay member po ng Philippine Coast Guard. Tama po ba? Opo, sir. Nakakulong na rin po siya? Hindi po, sir. Yung ano lang pamangkin ko. Bakit? Anong nangyari po sa tatlong suspect? Eh, mahina daw yung ebidensya, sir. Nung ano, sir, sabi ng mga... Pero tinuro nung... Oo, sir. Nung John RJ, yung tatlong suspect. Oo, nung hindi pa kami nakapag-file. Tinuro. So, bakit hindi po dinampot? Yun nga ang ano namin, sir. Pinagtataka namin, sir. Ba't ganun? So, nagkumpisal itong si John RJ... Matapos mangyari yung krimen, sinabi sa mga pulis. Hindi, sir, kasi nagpakita yung pamangkin ko, sir, apat na araw bago siya nagpakita, sir, sa burol. Kasi nagtatago siya. Okay. So, dumating yung pulis. Pagdating ng pulis dun sa bahay, nag-imbestiga yung pulis sa crime scene. Oo. Tapos ngayon, after 4 days, nagpakita po itong kapatid niya. Opo, sir, yung pamangkin ko. Sir. Tapos doon, nag-umamin siya sa pulis. Opo, sir. Tapos tinuro niya yung tatlong kasamahan. Opo, sir. Andun pa ko yung attorney, sir. May ano pa, attorney pa yung umamin na siya ang ano, yung mga kasamahan niya, sir. Attorney niyo pa, sir. Yung para, attorney pa, pa po, sir. Kanino attorney po yun? Kay John RJ po, sir. Po. Sinamahan siya? O, sinamahan siya doon sa office ni Kapitan. At doon, habang umaamin siya, may kasamang lawyer. Yun nga, opo, sir. Yung lawyer niya na pa, okay. Sir. Major Jefferson Mukay, sir. Off-air pa lamang po ito, ano, pero recorded po ito off-air. Kasama ko po dito si Jason Bambalan, yung kapatid po ng biktimang si Darlina, at si Christine Nicole, anak po ni Ramon Ramones. Now, Major, meron pala tayong mga suspect, mabuti naman at nakakulong na po, lalo na itong si John RJ Ramones, kasi umamin po ata. Pero kinanta niya po yung kanyang mga kasamahan, bakit hindi po kasama sa pag-aresto yung tatlong kasamahan? Sir, bali ang nangyari kasi yan, sir, lampas na nung ano natin, sir, nung kumanta ni itong bata, sir, yung anak nila mismo, sir. Na pinuntahan pa namin doon sa Tugigaraw, sir, doon sa mismong lamay. Doon niya na sabi, sir, pero lampas na kasi nung reglementary, ano natin, sir, hours natin. Kaya na-file natin, sir, pero through regular filing, sir. Meron kayong personal knowledge doon sa crime? Dahil pumunta ho kayo sa crime scene, nakita niyo po yung bulagta, yung dalawang biktima, tama po? Yes, sir. So, yes, sir, so pwede ho sanang maisama, ma-consider yun as follow-up operation, hot pursuit, kasi continuous po yung ginagawa niyo pag-imbisiga and then bigla lumutang po itong isa sa mga suspect at umamin na siya may kagawan at itinuro niya po yung kanyang mga kasabwat. Sana po, pinagdadampot din yung tatlo. Eh kung yung isa po, si John RJ Ramones, nakulong niyo, eh bakit di po natin nakulong yung tatlong tinuro? Bali, refer kasi namin dun sa ano, sir, sa fiscal's office din, sir, dun sa regarding dun sa hot pursuit operation, sir. So, ang advice ng fiscal sa amin, sir, is parang medyo matagal na, sir, yung pagkasabi nung bata, sir. Kaya... Yeah, pero si John RJ, sir, di ba, bakit nyo na dampot? Bakit nyo na pasok sa kulungan? Eh sana, yes, nung pagpasok nyo po sa kulungan kay John RJ, on that same day, pinagdadampot po itong tatlo, si Benel, si Jefferson, saka si JR. Opo, sir. Sir, actually, ang status kasi ni RJ, sir, bali hindi po namin nadampot, sir, na sa custody lang namin, sir.
Kasi yun din ang in-explain namin sa family nung kasi pumunta sila. Inin kaso ba si ano si RJ? Hindi po sir, regular filing lahat sir kasi naglampas yung regimentary niya sir. So nasa custody pa rin natin sir, pero ang advice ng ano sir ng piskalya sa amin sir, ilan yun lang para gawin namin ng affidavit niya doon sa custody niyo. Tapos pumayag din yung family na sir, sina Ma'am Mayet saka sina Sir Jason nung nag-usap kami dito noong June 23 sir. Na ganun nga sir, ipapakustody nila dito sir. Muna sa police station sir. Pero nasa na po itong tatlo? Nagtago na? May monitor kami sa kanila sir. Kaya nga nag-asa ko kanina sir na hindi ko muna yan yung mga pangalan niya through on-air sir. Para ano sir, andito pa rin sila sir. Nabomonitor namin sila lahat andito sir sa prison. Okay. Yung isa na po ay member ng Philippine Coast Guard. Tama ho ba? Major sir? Tama po kayo sir. Yung isa sir. Si Vener sir. Vener Kilyo. Okay. At yung motibo po na-establish natin at yes, yun sir, ay robbery po. Tama? Yes sir, robbery with homicide sir, tapos si RJ sir is parricide sir, ang na-file namin sir. Bukod po doon sa pag-amin ni John RJ na siyang gumawa ng krimen at itinuro niyang tatlo, ano pa hong pwedeng magamit natin na para matibay ng ebidensya laban po sa mga tatlong kasabwat ni RJ? Yes sir, yun yung hinihiling namin sa kanila sir, kasi nung last June 23 sir, gusto talaga nalang ma-file sir, yun lang doon sa extra confession ni ano sir ni RJ sir Ramones. Pero ina-explain namin sir sa kanila na sir, ay ma'am, dagdagan pa namin itong pag-iimbestiga namin, dagdagan namin itong evidence namin. So far sir, yung mga nakuha namin na CCTV sir kasi, hindi nakuha yung sinabi ni RJ sir dun sa confession niya na nagmi-meeting sila nung plinano ni sir. So mag-ano pa kami ng mga ibang witness sir kung sakali sir na makapagsabi na magkakasama nga sila nung gabi na yun sir. Wala o bang CCTV dun po sa bahay ng pinangyarihan ng krimen? Our investigation, sir. Meron, sir. Pero matagal na nang hindi gumagana, sir. Oh. Sa bahay ni mismo, sir. Wala mga kapitbahay na makapagsasabi na nakita po yung tatlo kasama si RJ, pang-apat na nandoon po sa pinangyarihan ng krimen on yes, the day na mangyari po yung krimen. Yes, sa initial namin investigation, sir, wala kasing mag-ano, sir, makapagsabi, sir. Pero itatry namin ulit, sir, na mag-ano sila. Makapagsabi na sir kasi medyo matagal naman na baka naman nag-aalakan pa sila nung bago pa yung case sir. Okay, so yung pong primary suspect na si John RJ, yung anak, yes, nagpakita 4 days after na madiskubre po yung bangkay ng kanyang parents. Opo sir, yun po sir ang ano po sir. Ang okay, so yun na po sinasabi kanina, kaya po mamaya kukusulta tayo sa abogado kung tama ho ba yung pagbasa doon ng piskal. Kasi ang sabi niyo po, nag-imbestiga kayo doon sa crime scene. Di ba? Yes, kayo po mismo pumunta doon sa crime scene, natagpuan niyo pong patay yung si Derlina at si Ramon. So, yes, doon pa lamang sir, meron na po kayong personal knowledge. And then you yes, continued doing your investigation. And then, yes, 4 days after, lumutang po itong si John RJ sa isang lamay kasaming kanyang abogado nang sabi akong pumatay doon sa yes, parents ko. And then sinabi niya, mga kasama ko ay sina Benel, Jefferson, JR. However, ang nakulong lang si JR, si John RJ, pero itong tatlo hindi dahil lampas sa reglamentary period. Attorney Garrett. Yes po, Senator. Maganda ka. Okay. Tama ba yung basa ko doon? Senator, dito po, no, may hirapan po yung ating kapulisan mag-establish ng tinatawag natin continuous hot pursuit. Dahil para po mag-start ang hot pursuit, kailangan meron na po kayong identified suspect at the very start. Sa kasamaang palad po, nagkaroon lang silang suspicion na ito si yung anak po ng biktima, ang suspect, nung siya na po ay umamin. Mm. So, dun po, as to his custody, immediately, at the time po ng libingan, hindi po nila pwedeng pusasan agad because he was not the suspect at the start of the investigation process po, Senator. Mm. Okay, so tama yung naging decision din ng police na huwag na ipurso, yung tinatawag na hot pursuit na nag-direct filing na lamang para doon sa tatlo. Somewhat, Senator. Yes po, that is the safer option para po hindi po malaglag yung kaso later on. Right now, maganda naman po yung nahukay na evidence na may extrajudicial admission and he was with counsel when yes, he executed it. May kasamang so, taga-public attorney's yes, office. Now, pero itong si John RJ ay nasa custody din ng police. So tama yes, lang yon. Tama lang naman, Senator. Major, sir,
Yes, na-recover na po natin yung murder weapon? Yun po yung pinipilit namin na i-recover dun sa mga confession ni RJ, sir. Kung saan talaga nila. Kasi according sa kanya, sir, is lookout siya, sir. Hindi niya nakita nung pagkapasok ng mga tatlong suspect na dun. Nung nagtapos na yung krimen, sir, is tumakbo na si RJ, sir. So, ina-establish pa namin kung sino talaga ang may hawak ng ano, sir, kinamit na pamukpok, sir. Sino po ang pinaka-mastermind ayon po kay John RJ sa inyo pong pakikinig sa kanyang ginawang confession? Si ano po, sir? Si Venner po, sir. Yung Coast Guard po, sir. Si Venner Quillo po ang mastermind. Yes po, sir. Bakit na po mastermind si Venner? Accordingly kay RJ, sir. Si yung anak, sir. Dati na nang pinaplano ni Venner, sir, na sabi niya na kukunin ko yung pera ng mama mo. Pero sa kwento nila, ano, sir, tina RJ, is parang family, ano na nila, sir. Parang palagi nang si pumupunta si Venner. Bahay nila, sir. Parang nakasasalamuhan na nila, sir. Pero yun lang yung nasabi ni RJ, sir. Hindi niya alam kung biro lang or ano yung sinasabi ng ano, sir. Kaya hindi rin siya nakapagsumbong agad na ganun din yung plano din ni ano, sir. So, ang nag-hatch ng plan para gawin yung krimen ayon kay John RJ ay itong si Venner, itong Coast Guard, member ng Coast Guard? Yes, sir. Tama po yan, sir. Okay. Anong trabaho po ng dalawa? Bali yung... Yung si Jefferson sa kasi JR? Si JR, sir, tricycle driver po, sir. Ito po si Jefferson, sir, is standby po, sir. Ex-convict, sir. Ex-convict. Drug standby tapos addict. Opo, sir. Dati na naming nahuli sa ano, sir? Nahuli sa 9165, sir. Etong sino po si Jefferson? Si Jefferson po, sir. Pero nakapag ano kasi, sir? Nakapag nag-probation, sir. Tapos nakapag bail, sir. Ano po yung mga nakuha nilang pera? At nasabi po sa akin, itong si Mr. Jason Bambalan, meron daw mga ginto yung mga biktima. Ano po yung mga nakuha ayon kay John RJ yung inamin sa inyo? Yes, sir. According sa affidavit ni RJ, sir, nakuha yung bag na pinaglalagyan ng pera, sir, sa mga alahas, sir. Magkano po yung ano pera sa bag? Wala po siyang nabanggit kung magkano, pero sabi niya, sir, marami ang pera dun sa bag ni Mama, sir, saka yung mga alahas niya, sir. Magkano po yung alahas? Gaano karami? Accordingly, sir, sa mga pag-investigate namin, sir, is mahilig po sa alahas si Ma'am Darlina, sir. So, ang sabi ni RJ din, sir, is marami po siyang alahas, sir. Ito pong si Benner, matagal na niyang alam na meron pong mga alahas na nakatago sa bahay ni Darlina at maraming pera doon sa bag. Opo, sir, kasi palagi pong ano, sir, parang labas-masok doon sa bahay nila, parang pinagkatiwalaan din nila, sir, na mapasok doon sa bahay nila, sir. Ito bang si Benner, itong member ng Coast Guard, addict din ho ba ito sa inyong pagkakaalam? Sa record namin, sir, negative po, sir, pero ang background namin sa kanya, sir, is sugar roll po, sir. Ayun. Sugar roll, sir. Ano pong sinusugal nitong si Benner? Halos lahat ng klaseng sugal, sir, lalo sa mga ano, sir, online betting, sir, mga ganun, sir, ang kwento ni RJ po sa amin, sir. Si RJ ho din ba lulong sa sugal o sa bisyo? Hindi po, sir. Parang nakakasalamuhan niya lang po si Venner, sir. Nagiinuman po sila minsan sa bahay nila, sir, mismo, sir. Bahay nila RJ. Kasi nga, itong si Venner parang hindi na iba. Tinutuloy niya parang anak na rin. Opo, sir. Opo, sir. Nagtiwala po sila, sir. Ito pong si JR, yung tricycle driver, addict din ho ba ito? Sugar roll? Anong may bisyo din ho ito? Bale, namomonitor po namin dati, sir. Pero so far ngayon, sir, wala po. Si Jefferson lang po yung nahuli dati, sir. Okay. Ano po yung cause of death? Bale, clamping, sir. Pinukpok dito sa ulo po, sir. Okay. Sino pong pinakamaraming pukpok sa ulo ayon sa inyong pag-imbestiga, Major, sir? Bale, halos parehas sila, sir. Pero mas marami lang yung ano, sir, yung si Sir Ramon, yung lalaki po, sir. Baliktad, sir. Baliktad na po. Sino po mas marami? Yung kay Mama po. Paano po sila naka-gain access, nakapasok po sa bahay? Bale, accordingly kay RJ, sir, is parang nagpakita si Benner muna, sir, sa pintuan. Kaya nakita nung mag-asawa, sir, kasi dati nga nilang, ano, sir, saka bigla po nilang pinasok, sir. Pinapasok nung makita kasi may tiwala. Opo, kaya sir, walang force entry. Yes, sir. Wala pong nakarinig na mga kapitbahay habang nangyari po yung krimen? Kasi parang pukpukin mo yung isang tao, sisigaw po yun, lalpan yung isa nanonood, makakasigaw. Wala akong nakarinig ng komosyon ng mga kapitbahay at nagsumbong sa barangay. Yes, sir. Accordingly din, sir, dun sa statement ni RJ, sir, is
Malakas yung ulan that time, sir. Mga between 11 p.m. to 2 a.m., sir. Malakas kasi yung ulan, sir. Kaya, duro, sir, naisipan din nila na ganun, sir. Kasi, actually, sir, yung bahay nila, sir, halos dikit-dikit lang, sir. Pader lang ang pagitan dun sa kabilang bahay ng ibang, ano, sir, pagtao, sir. Ah, so, malakas ang ulan at that time. So, kaya, hindi napansin. Yes, walang nakahalata o nakarinig ng mga kapitbahay. Opo, sir. Malakas kasi yung ulan dun that time, sir. Ito pong sina Biner, Jefferson, JR, at saka Jan RJ, nung mangyaring krimen, sila ho ba'y galing sa inuman? Negative po, sir. Yung ginawang pag-amin ni Jan RJ, siya po yung lookout. So, ibig sabihin, siya po yung nasa labas ng bahay. Opo, sir. According sa kanya po, sir. So, hindi siya mismo ang namukpok. Sino na po ang mismong namukpok? Gumamit ng martilyo para pukpukin. Ilang martilyo bang ginamit daw? Isa lang po, sir. Isa lang. At sino na pong pumukpok? Si ano daw po, sir? Si Mr. Jefferson Avalos po, sir. Yung si Jefferson kasi, sir, is malaking tao yun, sir. Na yun talagang naging ano. Ah, ito po yung addict at saka ex-convict. Opo, sir. Siya daw po yung mismong namukpok. Opo, sir. According po kay RJ, sir. Siya mismo, sir. Okay. Yung iba, hindi. Nanood lang. Opo, sir. Bale, si Benner po, sir, ang pinuteriya talaga, sir, kasi siya pong nagplano is yung bag daw po ni, ano, sir, ni Ma'am Darlina, sir. Habang nangyaring krimen, itong si Benner pumunta sa kwarto, yun yung agad ang hinanap niya, yung pera at saka yung pera sa bag at saka lahat. Kasi ito naman si JR, ano man pong papel niya ginawa daw, bale, sir? Bale, tinulungan po niya si Jefferson, sir, doon sa pag-ano dun sa dalawa nating victims, sir. Okay. Ito na nangyari. So, base sa salaysay ni Major, mas mabigat ang kasalanan dito nung mismo nagpukpok. According to sa law natin, Senator, no? They should be charged as conspirators, wherein in the theory of conspiracy po, the act of one is the act of all. Pare-pareho. Yes po, Senator. By legal fiction, parang lahat sila ay may hawak ng armas na ginamit pamukpok doon po sa victim natin. Okay. All of them shall be held similarly criminally liable po, Senator. Pero itong kay John RJ is parricide kasi mga magulang niyang pinatay niya. Actually, Senator, dahil it's still in the course of a robbery, the initial intent was a robbery, and in the occasion thereof, meron pong pagkamatay na nangyari. It should still be robbery with homicide, Senator. Special complex crime po kasi siya, Senator. So, they should all be charged with robbery with homicide as co-conspirators po. Okay. Major, yun po ba ang sinasabi po? Major, sir? Yes po, sir. Robbery with homicide po, sir. Sa kanilang lahat? Sa kasi RJ, sir, is may kasamang parricide po, sir. Okay. Tama ba yun? Antonio Garrett, robbery with homicide silang lahat. Kailan may dagdag kay John RJ is parricide. Well, they can do that, Senator, pero I would imagine matadrop po yung parricide because hindi po siya yung mapuprove na siya po ang gumawa ng killing blow. So, mapa-find guilty lang po siya doon sa robbery with homicide, Senator. Hindi, importante, yes po. Kasama pala sa kaso. Yes po, sir. Non-bailable offense ba mga to? It is non-bailable, Senator, ang robbery with homicide because it is punishable with reclusion perpetua to death. Suspended naman po ang ating death sentence. And bukang malakas pong evidence against them because meron ng isang bumaliktad against them na witness po. Okay. So, okay. Major, salamat, yes, po sa inyong mabilis na kilos at sa patuloy niyong paggagawa ng investigasyon. So, kailan po natin malalaman kung yung kaso ay umuusad na po laban dito po sa tatlo? Kasi yung isa si Jan RJ, nasa custody niyo na po. Pero po itong tatlo, kailan natin malalaman na sila po ay nakasuhan na at lalabas na po yung warrant against them? Bale, nag-follow up kami kanina, sir. Tapos mag-follow up naman naman kami bukas, sir, para maano itong kaso against dito sa apat, sir, sa fiscal office, sir. Alam na ho ba nitong si Benner, Jefferson, saka JR na yung si John RJ ay nasa custody niyo na? Wala pa po, sir. Hindi po nila alam, sir. Okay. So, hindi po sila natatawagan, ibig sabihin? Hindi po, sir. Hindi po, sir. Okay. Sige po. Huwag kayong maglalaman. We will cooperate. Hindi namin ito ilalabas hanggat walang go signal po sa inyo, Major. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Thank you po, sir. Major, sa muli, maraming salamat po sa inyo po mabilisang aksyon at patuloy na pag-imbestiga. Every now and then, kami po may kapag-unahin sa inyo para matulungan po itong mga kumplena po namin, Major, sir. Opo, sir. Opo, sir. Idol, sir. Thank you, sir. Kapag pwede na po namin ilabas to, tatawagan po namin kayo, hihingin po muna kami ng permiso para hindi po kami makasagaban sa ginagawa niyo po investigasyon, Major, sir. Opo, sir. Copy, sir. Thank you po, sir. Yes, sir. Thank you po, Major. Sir, yung ano, sir, kinento rin ni RJ at saka nasa harapan ni CEO si Major na
bago nila ginawa yung krimen, sir, nagbumatak muna sila, sir. Tapos, eh, nung lagi kami si pumunta doon sa Apari, sir, eh, kinakamusta namin yung kaso, wala daw, mahina yung ebidensya. Sino pong nagsasabi? Si officer. Si Major? Opo, tapos sabi nga, parang si RG na lang daw ang kasuhan nila, sir, parang ganun naman noon, sir, ang sabi nila. Sinabi sa inyo? Opo, sir. Eh, tawag mo ulit si Major. Okay. Kaya nang ano na kami, sir, kaya pumunta na po kami dito, sir. Baka nagbago ng ano, tawag kasi baka nalarma na, sir, sila, sir, kasi pumunta na po kami dito, laging walang sinasabi nila, sir. Nung last week na naman, ay nung nakarang araw, kinamusta namin, wala pa daw, mahina pa daw yung ebidensya, wala pa daw silang nakaalap, sir. Totoo ba? Tapos kami rin po yung mismong nag-file, ano na po ng, ano yun? Nang file, sir. Nag-file kami, sir. Eh, parang ayaw pa nila nun, sir. Kasi sabi nila, katapusan na lang kasi mahina daw yung ebidensya. Yun lagi ang sinasabi nila, sir. Eh. Kahit na umamin na siya dyan, RJ? Opo, sir. Oo, sir. Major. Yes, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon. Pasensya ka na, Major, ha? Yes, sir. Okay lang po, sir. Meron lang po kasing gustong sabihin itong complaint namin. Ngayon na po kasi siya nagsalita. Sabi niya, pinuli na kita kanina, Major. Nakita mo naman, ano po. Ayaw niyo rin pong sanang kasuhan pa yung tatlo dahil mahina at nagdidilidali kayo at parang ayaw niyo rin pong umaksyon base po sa sinasabi nito si Jason. Nung una rin pumunta sa inyo, sabi niyo mahina yung kaso para bang wala kayong ganang magpursu ng kaso dahil kulang sa ebidensya, at sila para po ang nag-initiate na mag-file ng kaso laban dun sa tatlo. Totoo ba, Major, o hindi totoo? Actually, sir, hindi po totoo yan, sir. Ang inaano lang namin, sir, ang sabi iniisip nila, kasi, sir, katapusan na lang po mag-file. Sabi pa nga nila, sir, wala nga escort dalawa to, sir. Nung ano sila, nagpa-subscribe sila, sir. Nung pumunta pa, nagpa-subscribe to, sir, dalawa sila ng ate niya, sir, sa fiscal, wala man lang escort, sir, and sa Apari, sir. Wala silang escort. Ang ano lang, sir, sumama yung tibo na pulis, sir, na isa. Nakamotor pa sila, sir. Tatlo pa sila sa motor. Isang pulis lang? Oo, ma, sir. Babae, sir. Oh, Major. Dapat sila na sana yung magkasikaso, sir, di ba? Oo. Oh. Eh, nung mag-file ng case, ayaw pa nila, anak, sir. Bakit hindi niyo po sinecure? Meron po kaming duty sa fiscal's officer sa korte, sir, mismo. Kasi malapit lang po yung station namin dito sa korte po, sir, sa fiscal's officer. Ay, si captain pala. Yung ano hindi, pala, pero ang ibig niya sabihin kasi, Major, noong pumunta sa police station. Oh, sir, tapos nagpa-subscribe. Para magpa-subscribe na rin sa korte. Sa fiscal. Walang escort. Eh, wala po siyang escort na police. Mag-isa lang siya, itong bata. Dalawa sila, sir, ng ate niya. Itong si Christine. Yes, sir. Walang kasamang police. Dapat pag ganon, meron pong kasamang police to secure his safety. Ang pagkakaalam ko po, sir, meron pong kasamang police, sir. Kasi alam po namin yung security, sir. Security concern ng itong family. Actually, sir, nung from the start na naglamay sila sa Tubigaraw, sir, pagka pumupunta sila dito sa Apari, sir, nagpapa-escort po kami, sir. Hinahatid pa namin sila sa Tubigaraw, sir. Okay. Hindi kami hinahatid, sir. Hindi? Hindi, sir. Nung pumunta ko sa Apari, sir, naalapa ako, sir, commit na ako, sir. Hindi na po hinatid. Ito po, sorry, Major, ha. Si Jason po mismo nagsasalita. Kinukontra niya po yung mga sinasabi niyo po. Lagi nilang sinasabi, sir, puro advice sa fiscal, mga ganun sila ang lagi nila. Kaya mahina daw yung ebidensya, yun daw ang sabi ng fiscal, sir. Oh, panay daw ang sabi niyo po. Major, ini-echo ko lang, ha, yung sinasabi, yes, sir, po, yes, ni Jason. Palaging sinasabi niyo, mahinang ebidensya. Oh. Samantalang may pag-amin na po mismo kay John RJ. Puro fiscal, sir. Yes, sir. Eh, puro sabi mo fiscal at mahina fiscal. Walang CCTV. Ganun, sir. Walang CCTV. Eh, yung pag-amin, sir, total, nandun naman yung Pau lawyer nung gumawa siya pag-amin niya. So, nasa proseso po yon. Eh, bakit niyo po dinidiscourage itong kamag-anak ng biktima? Maging ito po yung anak, sasabihin niyo na mahina hanggang sa dumating yung point na yung bata na mismo, itong anak na mismo, si Christine Nicole, ang nag-initiate na ng effort na para siya na mismo magsampan ng kaso. Tama ba? Opo, sir. Kaming magkakapatid, sir. Dismayado po. Sorry, Major, ha. Narinig mo naman, Major, pinupuri pa kita kanina. Paulit-ulit kita pinupuri. Pero kinukontra po nitong dalawa yung pagpuri ko sa inyo dahil sabi nila, wala rin po kayong ginawa. Kung sila pong tatanungin natin, parang dismayado sila. Tama bang pagkabasa ko? At saka nung, sir, nung nag-confess yung bata, sir, andun si Major, si investigador na yung kung magkano yung pera, sinabi nung bata, sir. Kasi sinabi nung bata? Oh, sir, wala lang, hindi lang naka-record, sir. Oh, Major, kanina sabi mo, hindi mo alam yung amount. Kung paano tapos nila, pinalano, kung nag-drug sila, nag-drugs muna sila bago ginawa yung krimen. Eh, sinabi rin po sa iyo kung magkano yung amount ng pera. Sabi ng pamangkin, sir, baka nasa 400 or 500 patas. Oh, Major,
Ang sabi rin po ni Kuya nung nag-confess siya is may dalang baril yung Benner. Oo, si Benner may baril, sir. Oh, yun medyo may pag-amin ha, tapos may baril pa, may dala. Oh, eh, bakit sinasabi niya mahina yung kaso laban sa tatlo? Sir, actually sir, ang sa amin lang kasi sir, gusto namin na mayroon pang maidagdag na evidence sir. Kasi actually sir, nung ni-refer namin sa fiscal's office sir, ang advice ng fiscal sa amin sir, mahina yung ano sir. Kaya palagi namin silang inano sir, sinasabihan tawakan na... Tawakan si Garrett ulit. Major, ganito yun ano? Yes sir. Mayroon pong isang... suspect na umamin mismo sa krimen at yung pag-amin niya ay nasa tamang proseso sapagkat meron siyang abogado from the public attorney's office while he was making that extrajudicial confession. And then, tinuro niya po, kinuwento niya, paano nangyari, ano yung motibo, etc., etc. And yet, sasabihin niyo po, mahina yung kaso. Yes, sir. Ayon kay piskal. Ano po naging mahina? Eh, samantalang meron ng pag-amin at sinasabi na yung motibo. Actually, sir, kung mahina man ang siguro, yung murder weapon ay wala pa. Pero bakit pa nahintay yung murder weapon? Ba't din na tayo magsampa ng kaso bago natin makita yung murder weapon? Sabi niya nga pa sir, yung ano na lang daw, pamangkin ko na lang daw ang ano, kakasuhan. Oh, yung tatlo tablahin na lang. Parang ganun? Oh, parang ganun sir. Oh, kaya medyo. Misan sir, wala na kaming gana na pumunta doon, natatakot na rin kami sir. Wala kang gana sa pulis? Oh sir, kasi natatakot na kami sir. Kasi puro ganun ang ano sir, walang bidensya, oh, mahina. Oh nga siyempre, naman, security namin sir, delikado kami doon. Lalo sir, mga babae yung kasama ko, kung kasamahan ko sila. Kaya po sila napunta rito, Major, pasensya na po ha. Yes. Kaya sila napunta rito kasi wala na po doon silang tiwala sa inyo, dyan. Kaya sila bumiyahe papunta rito. Yung kanilang seguridad ay hindi nila matansya kung safe pa ba sila doon o hindi. Sa kayo ano pa sir, isa pa yung soko sir, may nakuha doon sa ate ko na skin sir. Okay. O, hanggang ngayon sir, wala pa yung ano sir, yung okay. DNA na resulta so, sir. So, may nakuha na po yung soko? Opo sir, opo sir. O, ano pong result noon? Wala yung pa, parang ano nang sa kuko, sir. Ngayon, sir, nag-follow kami sa soko, sir. Wala pa yung result ng DNA, sir. Oh, na... isang buwan na po, sir, maigit. Opo, sir. I-follow po namin ulit, sir. Follow kami ulit, sir. Ito ba, Major, base po sa pag-analyze ako, dahil meron pong imbom na taga-Philippine Coast Guard? I don't know. I'm just suspecting. Wala po kaming ganun na inisip sa kanser. Okay. Major, be honest. Sinabi rin po sa inyo sa confession kung magkano po yung perang nanakaw. Sa ano kami sir? Sa van kami na natin. Sa van. Bakit ngayon Major, nung tanungin kita, ayaw mo sabihin kung magkano yung perang nasamsam? Sabi niya pa, gano'ng karami yung pera na nakuha niya. Sir, wala po akong nalis kung gano'ng talaga yung sandali. Pera na piniano siya. Hindi lang nakarecord sir. Sabi niya si officer, magkano yung nakuha niyong pera? Dun sa, tanong niya dun sa pamangkin ko sir, sa kapatid nito. Oh. Sir, mga nasa yun, 400 or 500. Kasi sinabi niya, kay Major nalilig mo? Oo sir. Doon kami sa loob mismo sir, nung hatid na namin siya sa apari kasi pinasama ako ni Major sir. Oh Major, yun naman pala, nandun ka, narinig mo mismo. Sinabi pala nung si John RJ na tinanong mo pala magkano yung perang nakuha. Sabi raw, mga 400. Tapos ngayon, nung tanungin kita, sabi mo, hindi mo alam. Baka nakalimutan niya, ewan ko lang sir. Baka nakalimutan mo, Major. Ilang taong ka na ba, Major, sir? 35 po, sir. Oh, hindi ka pa pwedeng sabihin natin na ikaw ay ulianin. Eh, batang-bata ka pa. Yes, sir. Actually, hindi ko talaga maalala, sir, na may sinabi sa akin si ano, sir. Sir, lalo na itong karumal-dumal na krimen, lahat po naman na pag-usapan doon, I don't believe na you will forget easily. Yes po, sir. Yes, sir. This is a double murder. Dalawa pong pinatay dito. At siguro, hindi naman ito nangyayari palagi dyan sa inyo. Once in a blue moon, baka first time na ito na nagkaroon ng massacre pa siguro mga matatawag ito. And yet, makalimutan mo yung very important information na magkano yung nasamsam nila doon sa mga biktima na sinabi sa'yo, more than 400,000 at sinabi mo, ngayon sa akin, hindi mo matandaan. Sa yung pagdadrugs pa nila, sir, inamin din. Opo, sir. May apology, sir. Hindi ko talaga matandaan, sir. May apology, sir. Attorney Garrett. Yes po, Senator. Magandang hapon po. Okay. Kanina, pinupuli ko na yung police. E kaso ito, yes, bumuelta itong si Sir Jason. Dinidiscourage pala sila ng police noon, despite sa pag-amin na mismo ni John RJ, na sila may kagagawan at kinanta na lahat ng mga kasamahan. Nagdidili-dali daw si Major na sampahan yung tatlong kasabwat at sabi, mahina ebidensya per fiscal, etc., etc. Ang sampahan na lang natin si John RJ. Yung iba, wag na sampahan kasi mahinang ebidensya. Mahina bang ebidensya yung pag-amin mismo ni John RJ? Is that something na mag-consider na mahina? Kaya wag na lang ituloy ang kaso laban sa tatlo per advice ni Major. Dinidiscourage niya yung kamag-anak ng biktima. Tama ba yun? Mali. I completely disagree po no, na mahina yung kaso, Senator. In fact, yung testimony po ng isang witness who is a participant po doon
and it is also properly executed because it was done beside counsel, napakalakas na ebidensya po niyan, and it is enough to convict as long as ma-identify po natin yung mga suspects in open court. So, hindi ko po alam kung saan nanggagaling po yung legal opinion ni Major na it is a weak case. Yun. Ang tinuturo ni Major, si Piskal daw. Ay, daw, Senator, no? Kasi hindi pa po nakakapag-file eh. So, probably the fiscal has not formed an opinion yet. So, Major, ipile nyo na po yung kaso against Benel, Jefferson, at saka JR. Yes po, sir. Yes, sir. Na-file na po, sir. Na-file nyo na? Opo, sir. And then, kung na-file na, di pwede namin ito ilabas sa TV kasi no, kasi ikaw, Major, sinasabi mo, huwag muna ilabas. Kaya nagtataka ako, bakit ayaw mo pa ipalabas para malaman na ng buong mundo na itong tatlong mga killer at para na sa gayon, pag-ingatan na itong tatlo. Kaysa naman papalabasin natin na, kunyari, wala pa tayong alam. Parang gina***o natin mga sarili natin to. Pinagtatawanan tayo nitong tatlo. Imposible itong si JR at saka itong Benner Jefferson saka JR ay hindi nag-usap-usap. Itong si John RJ, imposible hindi na nakausap to. Minsan pa nga sir, nakaka-cellphone si RJ sa loob. Sir. Yes, sir. Saka si John RJ daw po, may cellphone pa. O, minsan naka-online sir, kaya kinuha na namin yung cellphone. Oh, naka-online pa. So don't tell me itong si John RJ, hindi niya naka-text na o naka-communicate itong tatlo niyang kasabwat. Tapos ngayon, sasabihin mo kami, huwag mo na maingay. Ano ba to? Medyo... So, minsan sir, lumalabas pa yung pamangkin ko, nagano ng tubig, gano'n sir, pag ano ng mga pulisir. Oh, inutusan niyo para itong si John RJ na ano, mag-igib ng tubig para sa inyo. Hindi, sa mga ano sir, sa mga inumin nila sir yung mineral water. Ha? Mineral water. Oh. Sumasama siya sir. Sir, hindi po galing sa akin ito lahat, ito galing kay Jason. Yung ano sir, yung kasi sir, if you're doing your job well, hindi na po sana sila nagpunta sa amin. Kaya sila nagpunta sa amin kasi wala na rin po silang tiwala sa inyo. Kasi nga po, doon sa inyong pagdidilidali, kaduda-duda na po yung inyong mga aksyon. Again, Major, ha, I don't have anything against you. Kinakampiyon kay kanina. Kaya lang, itong mga bagong lumabas na impormasyon, abay, babawiin ko na yung pagpuri sa inyo. Eh, ganun naman po ako dito, Major, patas ako. Kung ano yung natanggap ko na impormasyon, pagsasama-samahin ko, I will come up with a conclusion right after matanggap ko both sides. Ito na nga, yung both sides nakita ko, yung sinasabi nito ngayong kamag-anak ng biktima, kayo rin po ay nagdidilidali at ito, proven na nagdidilidali kayo. Kasi panay ang banggit nyo piskal at ayaw nyo pagsampa din tatlo at ang nagsampa mismo ng anak puso ng kaso, magsampa mismo anak ng biktima. Ayaw pa nga nila noon sir, mag-file kami sir. Ayaw pa sana. Oh sir, katapusan pa daw dapat. Oh, bakit mo sinabi medyo katapusan pa dapat, sir? Ay, hindi po sir. Bali, in-explain ko kanina sir. Noong June 23 sir, pumunta yung family nila sir dito sa sir, sinamahan pa namin sir. Ngayon sir, nung i-refer namin sa piskal sir, in-explain ni fiscal sa kanila sir, kaya na-move namin ng 26 sir yung pag-file ng kaso sir. Na-explain naman ni fiscal, duty fiscal sa kanila sir, si Ma'am Mayet. Andyan naman silang yung anak sir na si Nicole nung tumatawag si fiscal kay Ma'am Mayet sir. Okay. Alam naman ni Ma'am Mayet yun sir. So umpisa pa lamang Major, nakita mo naman pinuri kita kasi lumilitaw na parang okay kang mag-imbestiga. Pero nung magsalita na po itong ano kamag-anak ng biktima, kinokontra, sinusupalpal yung mga sinasabi mo, eh naipit ka rito, lumilitaw na inconsistent ka at meron kang tinatago at hindi sinasabi ng mga importanteng impormasyon. Wala po sir, wala po kaming tinatago dito. Una-una, medyo yung tinanong kita paulit-ulit, magkano yung pera na kuha? Sinabi pala sa'yo na 400, sinabi mo sa akin kanina sa umpisa, wala. Tapos ngayon sabi mo, nakalimutan mo. Wala po akong nasabi na 400 sir. Wala kang sinabi sa akin 400, sabi mo hindi mo alam, pero nung tinanong kita nung una, sabi mo hindi mo alam. Okay na tayo doon Major eh, tapos sabi mo nakalimutan mo. O di ba? Kaya nga nagtaas ang kilay ko. Hindi consistent yung mga sinasabi niya, sir. Ayan, Major. See? Kasi nung una, sir, believe din ako nung una, sir. Nung unang ano nung nagawa yung krimen, sir, kasi pupunta rin siya sa Burol, nagtanong-tanong sa pamangkin ko, nag-ano. Nung ano, medyo nagtagal-tagal na. Nung nag-confess na yung pamangkin ko, sir. Sir, ba't ganun? Sabi ko eh, umamin na nga yung pamangkin ko, sir, eh, ba't ayaw nyo pa, or imbitahin nyo man lang sana yung, kung ewan ko sir kung tama to ha, imbitahin nyo sana yung mga kasama niyang gumawa sa krimen, sabi ko. Mahina ang ebidensya eh. Lagi nga kami nagpapaano kay fiscal po, sa puro fiscal sir, advice ko, nagpapa-advice daw sila lagi. Parang, sabi ko nga sa isip-isip ko lang sir, parang hindi naman major ko, sabi ko sa isip-isip ko sir. Ba't lagi puro fiscal ang ano, inaano ni sila sir, di ba? Yes, nung una po, bago po nag-confess yung kapatid ko, ang sinasabi nila sa amin, ng mga pulis po is parang, kailang need lang namin na parang makaano ng kahit isang suspect lang dun sa apat para makasuhan agad. Tapos ngayong may kumanta na po na isa ay sinasabi nilang mahina na ebidensya. Yes, yun lagi ang sinasabi. Okay. So Major, nung yes, mag-amin na itong si John RJ,
Eh, tama nga naman itong si Sir Jason, eh, andito sa amin ngayon. Eh, sana naman lang, pinuntahan yung isa sa kanila para tanungin. Kasi, they're considered as suspect na, base sa pagturo sa kanila na John RJ. So, sana isa sa kanila, o Benerman, Jefferson, JR, o itinuturo kayong suspect. Pwede bang kayo ay aming maimbestigahan? O pwede ba namin kayo sinasin matanong? Sinasin natin sa kanila, sir. O bakit ninyo ginawa yun? Bale, wala pa kaming ano ni RJ nun, sir. Wala pa kaming custody ni RJ nun, sir. Major, di ba si RJ nag-umami na sa inyo? Di ba? Sa loob ng van. Pati diba? Dun, sir, dun sa safe house nila, sir. O sa safe house ninyo. Matapos umamin si RJ, dapat immediately thereafter, pinuntahan nyo na po itong si Benner, na alam mo naman taga Philippine Coast Guard, o nagpakilala kayo, pwede ba makausap, maimbitahan for investigation itong si Benner or si Jefferson, kumatok ka sa bahay niya, o Jefferson, pwede ka ba magpaliwanag tungkol dito sa itinuturo sa iyong ni John RJ na ikaw ay kasama sa krimen o ikaw JR, etc., etc. Bakit hindi mo ginawa, sir? Bale, si RJ kasi, sir, nung pag-amin niya, sir, na mga ganun, sir, ni-review namin yung mga CCTV na sinabi nila na... Hindi, sir! No. Yeah. The fact na siya ay umamin at itinuro niya yung tatlo niyang kasabwat, sana man lang kayo po ay pumunta na dun sa tatlo, lalo na itong si Benner na alam niyo taga Philippine Coast Guard, pinuntahan niyo para tanungin, kausapin. SOP po yun, dahil sila isinasangkot. So, sana man lang in-interview nyo, which you did not do, Attorney Garrett. Yes po, Senator. Tama ba? Tama po kayo. Meron po tayong konsepto, Senator, na tinatawag na custodial investigation, wherein ang isang tao po ay iniimbitahan ng kapulisan pumunta sa station or on the spot para magbigay ng karagdagang informasyon regarding crime po. They might be a suspect. Pwede sabihin personal interest kasi kayo tinuturo. Diba? Sana man lang tinanong, pinuntahan, binisita, kinausap. Which, so, yung hindi paggawa ng ganito ni Major, so kaduda-duda itong si Major, am I right? Well, I would agree, Senator, because kumbaga, pinapahina mo yung ebidensya na andyan na po eh. Available na po yung evidence, the testimony is there, you refuse to get it, there might be presence of an ulterior motive, Senator. Ulterior motive, yun. Eh kaso, ang sinasabi ni Major, si Piskal, kawawa naman si Piskal, para yung Piskal ang turo niya. Senator, si Piskal magkaka-involvement lang po dito. Once the charges are filed, hindi naman po ano concerned si Fiscal sa investigation itself. He just appreciates the fruits of the investigation. Kasi ang pagkakalam ko kung ano yung submit mo kay Fiscal, doon pa lang si Fiscal magsasalita, magbibigay ng kanyang opinion, di ba? Tama po, Senator, tama po. Oh, ang ginagawa kasi itong si Major, wala pa nga sila na ipapayal na kaso, si Fiscal na ganang tinuturo nila. Kumbaga si Fiscal ang ginagamit nilang dahilan para itong pamilya ng biktima ma-discourage na pailan yung tatlo. Yes po, Senator. Eh, again po, it is the police's, kung nasa kamay po ng police ang bola, wala pa po kay Fiscal. They cannot blame the Fiscal. Naku, pag nalalim ito ni Fiscal, Major, ako magagalit sa isip Fiscal. Major, sir. Yes, sir. Bale, ang ginawa naman namin, sir, continue naman yung communication namin ng family ng ano, sir, ng mga victim, sir. Naganuhan kami ng... Major, hindi mo nakukuha yung punto namin dito, eh, lalo si Sir Jason. Sana, Major, nung sa oras na umamin agad itong si John RJ Ramones na tinuturo yung tatlo na kasabot niya, agad-agad, pinuntahan mo yung tatlo para imbitahan, imbestigahan, kausapin. Pero hindi nyo ginawa kasi ang palusot mo, si Piskal, na mahinang ebidensya, etc. Kaya na-discourage to, kaya wala na nga silang tiwala, kaya sila napunta sa amin sapagkat nawala ng tiwala nila sa inyo. Major, yes sir. Pwede ba namin makita yung kasong ipinal nyo laban doon sa lahat, sa apat? Bigyan niyo po kami ng kopya para maipakita po namin din sa mga pamilya ng biktima? Yes sir. Yung girlfriend niya, sir, kasi inconsistent yung ano, sir, eh, yung sinasabi niya. Kasi tinanong namin yung girlfriend niya noon, pati ata sila, sir, kinausap din nila, sir, eh, sila Major, eh. Sabi ko, Neng, sabi ko, saan ka ba nung Miyerkules? Sabi ko, kasama mo ba si RJ? Oo, to, sabi niya. Kasama ko siya Miyerkules hanggang present, sabi niya, sir. Ngayon, sir, yung pala, yung si John RJ, sir, andun pala sa pa rin nung Webes, nung pinaplano na nila yung krimen, sir. Kasi alam lang namin, sir, baka andun din sa kanya, baka pinatago rin ni RJ yung pera, ganun, sir. Ano yun? Doon sa girlfriend niya, sir, kasi nagsisinungaling din siya, sir. Major, yung girlfriend, interview niyo po? Opo, sir. Interview po namin, sir. Okay. Meron kayo napiga doon sa girlfriend? Wala po, sir. May lola kasi nabuhay, sir. May isang nabuhay pala, sir, doon sa krimen. Nabuhay sa krimen, sir? O, sir, yung lola, yung ano, lola... Nanay yung... po ng tatay ko, sir. Nabuhay? O, sir, hindi nila... Kasama sana? Hindi po nila ginalaw, sir. Oo.
Pero okay, sabi niya sir, kilala niya raw yung dalawa. Ang consistent po na sinasabi nung lola ko po is yung Benner, yung bading na palaging nakakasalamuha nyo. Tapos may sinasabi rin po siyang malalaki yung katawan nila, anak, sabi niya. Yeah, si Jefferson, malaking katawan. Silang magkapatid po, malalaki po yung katawan nila. Oh, oh yun naman pala, Major, oh, kumanta na mismo isa sa mga biktima na sana. Di ba yung lola? Oh, sir. Oh, yung lola na nandoon, nakakita, eyewitness. Oh, tinuturo si Benner, tapos tinuro pa mismo ni John RJ, nakasabat niya. Nagdidilidali pa kayo isang pansya ng kaso o imbitahan para kausapin. Oh. Yes, sir. Bale, dalawang beses po namin pinuntahan si Lola, sir. Yung una, sir, yung statement niya, ganun, sir. Tapos yung pangalawa, sir, parang magkaiba na yung ano, sir. Hindi consistent yung sinabi, sir. Na-videohan po namin, sir. Yung siyempre, sir, dapat nung una pa lang pagsabi niya, eh, pinaniwalaan nyo na kasi tumutugma sa sinasabi po ni John RJ. Wala po siyang sinabi na pangalan, sir. Yung mga describe lang mga tao ang nababanggit niya, sir. Sige, anyway, sige po. Ganun na lamang. Iakit po natin ito ngayon kay RD. Sige po. Major, sir, padala niyo lang po kami ng kopya ng kaso para ipapabasa ko po sa mga abogado namin dito. Titina namin kung tama pa ho ba yung pag-build up niyo ng case. Tama ba, Atty. Garrett? Para makita namin kung tama ba yung mga ginamit yung proseso sa pag-build up ng case at kung tama ba yung pinal yung kaso nakalagay yes, doon sa complaint sheet, kung tama ba ang mga nakasulat doon. Okay, Major? Padala nyo kami, yes. Major, sir. Pwede? Okay po, sir. Copy, sir. Apo. Salamat po, Major. Okay po, sir. Thank you, sir. Thank you. Sure ka? Nakausap mo yung soko? Nakausap po namin nung tita ko po. Kasi nung, di ba, pabalik-balik po kasi kami sa Apari para tanungin po kung ano na pong update, ganun po, kung ano din po yung mga pwede nilang i-advise namin na gawin. Eh, dumaan po kami sa Soko. Tapos, yun nga po, tinanong ko po kung may mga naiwan pong mga alahas sa mga kamay or like ni Mama. Sa katawan? Apo, ang sabi po is, meron po, tapos sinurrender na raw po sa polis. Sa Apari. Eh, sabi ng polis, wala. Eh, yun po. Pero sino dun sa Soko nakausap mo, matatanda mo mukha, pangalan? Apo. Eh, ano po siya, dati po siyang investigador din po ng Apari na ilipat lang sa Soko sa Lalo po. Hindi mo alam yung pangalan pero meron po yung pangalan sa akin. Anong pangalan? Nandun po, hindi ko po kasi memory. Okay, so ibigay mo mamaya. Opo. So may pangalan ka ng Soko na nagsabi? Opo, opo. Ano siya doon? Supervisor o isa sa mga membro lang? Team leader o hepe? Ewan ko po pa. Bakit meron ka pangalan? Opo, meron. Okay. Kunin mo ulit yung pangalan para bukas tawagan natin yon. Doon tayo mag-verify, okay? Yes, sir. For the meantime, i-check-in mo muna sila sa hotel. And then balik sila dito bukas para tawagan natin yung piskal. Okay. Kasi nagsinungaling siya, puro piskal. Tingnan natin kung tama ba yung mga sinasabi niya tungkol kay piskal and then tawagan natin yung Soko. Yes, sir. For the meantime, check-in mo sila. Okay. Okay? Sige po. Check-in mo namin kayo sa hotel. Bibigyan namin kayo ng pamasahe, allowance and all. Okay? Kung wala kayo, nindala kayong damit. Meron sir, dyan galing po ako ng together. Ha? May kapatid ako sa ano sir, Litex. Taga Fairview lang sir. Eh pero siya. Doon po siya naka-stay sa Manila. Ah, so, okay na sir. Sa maskin din natin hotel. Oh, sir. Okay, bigyan natin sa mga pera. Pamasahe. Bukas sir, babalik po kami ulit. Oh, sige. Ang kanyang mahal ko siguro. Sir, tigil naman libo muna kaya ako. Ay, sige sir. 3, 4, 5. Sige, tig. Sa iyan, sa kanya. Tig-isa. Para pang gastos-gastos niyo po. Thank you po, sir. And then, hopefully, malalaman natin katotohanan by tomorrow. Okay? Sige.